Isa akong simpleng construction worker na sanay sa pagod at hirap ng buhay. Pero hindi ko inaasahan ang pinakamagpapagulo sa isip at damdamin ko ay walang iba kundi ang matalik na kaibigan ng mama ko, si Tita Arlene. Sa araw-araw na pagkikita namin bilang magkapitbahay, unti-unting nagbago ang tingin ko sa kanya. Hanggang sa may mangyari nga na hindi ko inaasahan. Dear Miss Love, ako po si Junel, 21 years old. Isa po kong construction worker. Araw-araw, maaga akong gumigising para pumasok sa trabaho. Mabigat ang gawain. Buhat dito, halo doon, madalas babad sa init ng araw. Pero sanay na ako. Kailangan. Ayoko namang umasa sa nanay ko. Simple lamang ang buhay namin. Maliit ang bahay namin pero maayos. Si Tita Arlene, kahit papaano ay may kaya. Siya ang matalik na kaibigan ng mama ko. Halos sabay silang tumanda, kaya hindi na rin nakakapagtaka na parang pamilya na rin ang turing namin sa kanya. Siya rin ang ninang ng bunso kong kapatid. Kaya madalas talaga siyang pumunta sa bahay. Magkapit-bahay lang kami. Isang bakod lang ang pagitan. Kaya halos araw-araw ko siyang nakikita. Minsan, pagpapasok ako sa trabaho, nakikita ko siyang nagwawalis sa harap ng bahay nila. Nakayuko habang hawak ang walis. Simpleng eksena lang pero ewan ko ba, parang may kakaibang dating. Hindi ko alam kung kailan nagsimula, pero unti-unti ko siyang napapansin. Sa totoo lang, maganda si Tita Arlene. Makinis ang balat, maputi at talaga ang katawan. Kahit 44 na siya, may dating pa rin. Hindi siya yung tipong pabaya sa sarili. Lagi siyang maayos, malinis manamit at mahinahon kung kumilos. At higit sa lahat, may aura siya na hindi mo basta maipapaliwanag. May edad na ang asawa niya. Kilala rin namin si Mang Fidel na mabait, pero halatang matanda na. Mga nasa 67 na, malaki ang agwat ng edad nilang dalawa. Madalang ko na rin tong makitang lumabas ng bahay. Kadalasan, si Tita Arlene lang ang nakikita ko. Minsan nga napapaisip ako. Sayang naman. Bulong ko sa sarili ko minsan habang pinapanood siyang nagdidilig ng halaman nila. Sayang ang ganda niya. Sayang ang kurba niya. Pero agad ko ring pinipigilan ang sarili ko. Kaibigan niya ng nanay mo, Junel. Sabi ko sa isip ko. Kaya sa una, hanggang tingin lang ako. Walang mali siya. O pilit kong sinasabing wala. Hanggang isang araw. Galing ako sa trabaho. Hapon na yun. Pagod na pagod ako at pawis na pawis. Gusto ko nalang maligo at matulog. Pagdating ko sa bahay, nadaanan ko siya. Nasa labas siya at nagwawalis. Junel, tawag niya sa akin. Napahinto tuloy ako. Po, sagot ko. Lumapit ako ng kaunti. Hindi ko alam kung bakit pero parang iba yung pakiramdam ko nung time na yon. Mukhang pagod ka na naman ah. Sabi niya sabay tingin sa akin mula ulo hanggang paa. Ngumiti lang ako. Halika nga dito saglit. Sabi niya. Lumapit ako sa may gate nila. Ano yun tita? Tulungan mo naman ako mamaya oh. Sabi niya. May aayusin lang sa loob. Medyo mabigat kasi. Alam mo ng Kuya Fidel mo. Hindi na makabuhat ng mabibigat. Saglit akong nag-isip. Gusto ko na kasi sanang magpahinga pero hindi naman ako makakatanggi. Sige ho. Sagot ko. Gumiti siya. Hindi ko alam kung bakit pero parang may kakaiba sa ngiti niya nung mga oras na yun. Para bang may laman. Salamat ha. Sabi pa niya. Tumango lang ako. Tapos pumasok na sa bahay namin. Pero habang naglalakad ako papasok, hindi ko maiwasang isipin siya. Bakit parang iba yung pakiramdam ko? Hindi ko maipaliwanag, basta may kakaiba. Pagkatapos kong maligo at kumain, pumunta na ako sa kanila. Binuksan niya agad ang pinto. Pasok ka, sabi pa niya. Pumasok na ako sa loob.
Nasaan po si Tito? Tanong ko. Nasa kwarto na niya nagpapahinga. Sagot niya. Tumango lang ako. Eto yun oh. Sabi niya sabay turo sa dalawang kahon na nasa sala. Ililipat lang natin sa taas. Lumapit ako at binuhat yung kahon. Hindi naman ganun kabigat para sa akin, pero siguro para sa kanya mabigat na to. Dahan-dahan lang ha, sabi niya habang nakasunod pa. Pagdating sa kwarto, binaba ko yung kahon. Dito na po ba? Tanong ko. Oo, dyan na. Sagot niya. Pagkababa ko, tumayo ako at napatingin sa kanya. Magkalapit kami. Mas malapit. Doon ko unang napansin ang itsura niya sa ganong distansya. Napakakinis pala talaga ng balat niya. Ang ayos ng buhok niya. At yung amoy niya, hindi matapang. Bigla tuloy akong nailang. Okay na po ba? Tanong ko. Medyo alanganin ang boses. Hindi siya sumagot. Nakatingin lang siya sa akin. Hindi ko alam kung ilang segundo yun pero parang ang tagal. Hanggang sa ngumiti siya ng marahan. Salamat yun ala, sabi niya. Wala po yun, sagot ko naman. Paikot na sana ako para umalis pero bigla niyang hinawakan ang braso ko. Napahinto tuloy ako. Hindi naman mahigpit ang pagkakahawak niya pero sapat para maramdaman ko ang init ng balat niya. Mag-ingat ka, sabi niya. Medyo mahina ang boses. Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung bakit pero para bang may ibig siyang sabihin sa sinabi niya. Salamat ho, sagot ko. Daan-daan niyang binitawan ang braso ko. Lumabas na ako ng bahay nila pero iba yung nararamdaman ko. Pagkatapos nun, hindi na nawala sa isip ko si Tita Arlene. Kinabukasan nga, pagpasok ko sa trabaho, ilang beses akong natulala. Napansin pa nga yun ng mga kasama ko. Oy Junel, saan ka na naman nakatingin? Biro ni Ramil habang nagbubuhat kami ng hollow blocks. Wala. Sagot ko pero halatang wala ako sa focus. Hindi ko naman masabi sa kanila. Kahit sa sarili ko, hindi ko may paliwanag ng maayos kung ano ba talaga yung nararamdaman ko. Ilang taon ko na siyang kilala. Bata pa lang ako, nandun na siya. Pero bakit ngayon lang ako nagkaganito? Pagkatapos ng trabaho, halos automatic ang mga paa ko pauwi. Pero habang papalapit ako sa bahay namin, napansin kong may inaabangan ako. At tama nga, nandun siya sa labas. Nakapwesto sa harap ng gate nila, nagdidilig ulit ng halaman. Parehong eksena tulad ng mga nakaraan. Pero ngayon, iba na ang dating sa akin. Hindi ko na siya kayang tingnan ng normal. Junel, tawag niya ulit. Po, tita, sagot ko. Lumapit ako pero hindi masyadong malapit. Para bang may distansya na akong gustong i-maintain. Maaga-aga ka ngayon sabi niya. Oho, sagot ko. Tumango siya. Tapos napansin kong tinitingnan niya ako ng mas matagal kaysa dati. Hindi ko alam kung ako lang ba yung nag-iisip ng ganun. Gusto mo ba ng merienda muna? Tanong niya bigla na kinagulat ko. Naku, wag na ho. Sagot ko agad. Ano ka ba? Libre ko na. Para naman sa pagtulong mo nung nakaraan. Sabi niya na may kaunting ngiti. Napakamot naman ako sa ulo. Hindi ko alam kung bakit parang nahihiya ako. Sige ho. Sagot ko rin sa huli. Pumasok kami sa loob ng bahay nila. Tahimik ulit gaya ng dati. Pinaupo niya ako sa may sala. Saglit siyang nawala. Tapos bumalik na may dalang tinapay at juice. Eto sabi niya habang inaabot sa akin. Salamat po. Habang kumakain ako, ramdam na ramdam ko yung presensya niya. Nasa harap ko lang siya, nakaupo, nakatingin minsan sa akin, minsan sa malayo. Pagod ka lagi no? Tanong pa niya. Oho, ganun ho talaga. Sagot ko. Tumango naman siya. Ang bata-bata mo pa pero parang ang bigat-bigat na ng responsibilidad mo. Sabi pa niya. Hindi ko alam kung bakit pero parang may lungkot sa tono niya. Ganun ho talaga tita. Kailangan Sagot ko. Hanggang sa magsalita siya ulit. Napakasipag mo talaga Junel. Napatingin ako sa kanya.
Hindi lahat ng lalaki ganyan. Dagdag pa niya, sabay tingin sa braso ko. Normal lang naman po yun. Pero sa loob ko, iba na ang nagiging epekto, lalo na nung haplusin niya ang braso ko. Tapos umiling siya. Hindi, ibang-iba ka. Lalo na sa mga ibang kabataan. Hindi ko alam kung paano sasagutin yun dahil mas natutuon ang pansin ko sa paghawak niya sa braso ko. Ngumiti na lamang ako sabay inom ng juice. Pero simula nun, napansin kong mas madalas niya akong kinakausap. Araw-araw, kapag nakikita niya ako, lagi niya akong kinakausap. Minsan, kukumustahin niya lang ako. Minsan, inaabot pa nga ng ilang minuto ang pag-uusap. Hanggang sa naging normal na sa akin ang pumasok sa bahay nila. Minsan, sasabihin niya na may papagawa siya. Minsan naman, makikipagkwentuhan lang. Hanggang sa unti-unti, nasasanay ako sa kanya. Nasasanay ako sa presensya niya. Isang gabi, pauwi ako galing trabaho. Medyo gabi na. Mga 8:00 na rin. Madilim na sa paligid at karamihan ng kapitbahay nasa loob na ng bahay. Pagdating ko sa tapat nila, napansin kong bukas ang ilaw sa may sala at parang may nakatayo sa loob. Nagkatinginan kami sa bintana ni Tito Arlene. Tapos ngumiti siya. Hindi ko alam kung bakit pero parang may humilas sa akin. Hindi muna ako dumiretso sa bahay namin. Lumapit ako sa gate nila. Binuksan naman niya agad. Gabi ka na yata, sabi niya. Opo, nagkayayaan kasing mag-inuman eh. Sagot ko. Pasok ka muna, sabi niya. Saglit pa ako nag-isip pero pumasok pa rin naman ako. Pagpasok ko, napansin kong parang mas tahimik kaysa dati. Nasaan po si Mang Fidel? Tanong ko. Wala, nasa probinsya. Umuwi kanina sinundo ng kapatid niya. Sagot niya. Parang may kung anong kumabog sa dibdib ko. Hindi ko alam kung bakit. Ganun po ba? Sabi ko. Tumango naman siya. Matagal din yon bago bumalik. Dagdag pa niya. Ramdam ko yung hangin sa loob ng bahay. Hindi ko maipaliwanag pero parang mas mabigat ngayon. Upo ka muna, sabi niya. Umupo naman ako pero hindi ako mapakali. Para kasing may mali. O baka naman ako lang yung nag-iisip ng kung ano-ano. Lumapit siya sa akin. Mas malapit kaysa dati. Pagod ka na naman ha? Sabi niya na halos pabulong. Opo. Sagot ko na medyo hirap ng huminga ng normal. Bigla niyang inabot ang kamay ko. Dahan-dahan lang. Parang tinitingnan niya kung papalag ba ako. Pero hindi ako gumalaw. Hindi ko rin inalis. Napatingin ako sa kamay namin. Tapos sa kanya. Magkalapit na naman kami. Mas malapit pa nga kaysa nung huli. Junel? Tawag niya ng mahina. Na para bang may gusto siyang sabihin pero hindi niya kayang ituloy. Sa halip, mas hinigpitan pa niya ng kaunti ang pagkakahawak sa kamay ko. At doon ko nararamdaman na hindi na yata to normal. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar nung mga sandaling yon. Nakaupo ako sa may sala nila habang hawak niya ang kamay ko. Tahimik ang buong bahay at tanging ang tunog lang ng electric fan ang maririnig. Pero sa dibdib ko, parang ang lakas-lakas ng kabog ng puso ko. Junel, ulit niyang sabi pero mas mahina pa. Napatingin na ako sa kanya. Hindi ko alam kung anong iniisip niya pero ramdam kong pareho kaming may gustong sabihin na hindi namin masabi-sabi. Dapat umatras ako. Dapat inalis ko yung kamay ko. Dapat nga umalis na ako at umuwi na ng bahay. Pero hindi ko ginawa. Sa halip, ako pa yung napalunok at mas lalong napako sa kinauupuan ko. Ramdam na ramdam ko na ang pagkakatuyo ng lalamunan ko. Tita Arlene, mahina akong sabi pero parang nawalan ng lakas yung boses ko. Hindi naman niya ako sinagot. Sa halip, daan-daan siyang lumapit. At bago ko pa maisip kung anong gagawin ko, yumakap siya. Nanigas na ako noon dahil hindi ko talaga inaasahan yun. Pero hindi pa rin ako kumilos. Ramdam ko yung init ng katawan niya.
Yung lambot ng pagkakayakap niya. Hindi yon mahigpit, pero sapat para maramdaman kong totoo tong nangyayari. Tito Arlene, pag-uulit ko, pero this time mas mahina. Sandali lang. Sagot niya ng halos pabulong. Parang may lungkot sa boses niya. Para bang may hinahanap siya. Dahan-dahan, gumalaw ang mga kamay ko. Hindi ko alam kung instinct ba yon o dahil sa nararamdaman ko, pero gumanti ako ng yakap. At doon nagbago ang lahat. Hindi na yun basta aksidente. Hindi na yun basta pagdamay. May iba na ang kahulugan. Junel, sabi niya, matagal na kitang napapansin. Wala ka namang girlfriend, hindi ba? Tinanong ko ang nanay mo. Sabi niya wala daw. Tumango ako. Baka gusto mo nang mapaglilibangan ngayon. Po? Nagtataka kong tanong na halos ikagulat ko. Baka gusto mo akong aluin. At gusto mo ring maaliw. Ilang taon na akong hindi nasisihan sa kama. Ikaw ang naiisip ko na makakapagpuno nun. Ayoko namang maghanap ng bayaran. Baka mamaya magkasakit pa ako. Kaya ginusto kong mapalapit sa'yo dahil baka patulan mo ang pabor na hinihingi ko. Huwag kang mag-alala. Ang Mang Junel mo lang ang lalaki sa buhay ko. Siya lang ang una. At kung papayag ka, ikaw ang pangalawa. At baka maging huli na. Pero tita, baka naman wala nang ganas sa kamang mister ko, alam mo yan. Noon sinusubukan namin pero talagang nangangatog na eh. Hindi na kayang lumaban ng tuhod niya. Anya, hindi ko alam kung matutuwa ba ako o ano. Sige na, please, pumayag ka na. Hindi lang naman ako ang masisiyahan. Tiyak pati ikaw. Kapag bumalik na siya, edi ititigil na natin. Wala na. Hindi na tumauulit pa pag bumalik siya. Kaya payag ka ba? Hanggang wala pa siya, pwede bang maging asawa muna kita sa kama? Nagdadalawang isip pa ako nun, Miss Love. Natatakot ako eh. Kinakabahan ako. Baka mamaya malaman din ni nanay. Pero sa huli, nang halikan niya ako, doon na ako tuluyang sumuko. Hinalikan ko na rin siya. Tangina, ayoko nang palampasin. Ako wala ring girlfriend, batagal na. Ang huling beses na may nakasali akong babae sa kama, sobrang tagal na. Kaya parehas lang kami. Agad kong kinalas ang lahat sa kanya. At doon nga tumambad sa akin ang kaaya-ay niyang ganda. Isang kagandahan na para lang sana kay Mang Fidel, pero dahil sa katandaan, na-share din sa akin. Ang halik ko ay bumaba sa leeg niya. Kitang-kita ko talaga ang pagkasabik ni Arlene. At sa loob nga lang ng ilang minuto, tinawag na niya ang pangalan ko ng malakas. Ilang segundo kaming hingal, walang nagsasalita, hanggang sa unti-unti siyang humiwalay. Nagkatinginan kami, at sa unang pagkakataon, nakita ko sa mga mata niya yung hindi ko inaasahan. Hindi siya yung usual lang ngiti niya. May halong pagod, may halong lungkot, at may halong pagnanasa na hindi ko maipaliwanag. Pasensya ka na, sabi niya bigla. Umiling naman ako agad. Hindi po, ayos lang yun. Sagot ko, pero alam kong hindi na to okay lang, hindi to ayos. Alam kong may linya kaming dalampasan, at pareho naming alam yun. Pero alam mo, ang galing mo pala ha. Tama lang talaga na ikaw ang sinabihan ko ng problema ko. Tumayo siya. Gusto mo ng tubig? Tanong niya na para bang gusto niyang ibalik sa normal yung usapan namin. Sige ho. Sagot ko dahil talaga namang uhaw na ako. Pumunta siya sa kusina. Habang wala siya, napahawak ako sa ulo ko. Ano bang ginagawa mo, Junel? Bulong ko sa sarili ko noon. Pero kahit pinagsasabihan ko ang sarili ko, hindi ko maikakaila, Miss Love, na may parte nun sa akin na gusto pang ulitin yun. Pagkabalik niya, iniabot niya yung baso. Nagkatinginan ulit kami. Mag-iingat ka palagi ha, sabi niya ulit
tulad nung unang beses. Pero iba na ngayon ang dating. Oo. Salamat ho. Sagot ko ulit. Ibanaba ko na yung baso at tumayo na. Kailangan ko na pong umuwi. Sabi ko. Tumango naman siya at hindi na niya ako pinigilan pa. Pero bago ko tuluyang lumabas, nagsalita siya. Junel? Napahinto ako. Huwag mo sanang isipin na masama akong tao. Sabi niya, babae lang din ako at nangangailangan ng isang tulad mo. Isang tulad mo na malakas pa. Napatingin ako sa kanya. Hindi ko alam kung anong sasabihin. Hindi ho. Hindi ko ho yun iisipin sa inyo. Sagot ko. At totoo yun. Kahit alam kong mali ang nangyari, hindi ko siya kayang husgahan. Tumango siya pero hindi siya ngumiti. Lumabas na ako ng bahay nila. Pagkarating ko sa labas, tsaka lang ako napahinga ng malalim. Parang doon ko lang na-realize lahat. Yung nangyari, yung naramdaman ko, at yung posibleng mangyari pa. Pagpasok ko sa bahay namin, tahimik na rin. Tulog na si mama at ang mga kapatid ko. Dumiretso na ako sa kwarto. Humiga ako pero hindi naman ako makatulog. Paulit-ulit sa isip ko yung yakap niya kanina. Yung tingin niya, yung pakiramdam nung nangyari sa amin. Hindi ko alam kung tama ba o mali, pero isang bagay ang siguradong sigurado ko. Gustong gusto ko yun. Kinabukasan nga, maaga akong nagising. Pumasok ako sa trabaho na parang walang nangyari. Pero sa loob-loob ko, napakagulo. Pag-uwi ko ng hapon, kabadong-kabado ko. Hindi ko alam kung haharap ba ako sa kanya o iiwas. Pero pagdating ko sa tapat ng bahay nila, nandun siya at nagwawalis. Parang normal pa rin ang lahat. Parang katulad lang ng dati. Nagkatinginan kami, tapos magingitian. Napakasimple lang, na para bang walang nangyari sa pagitan namin kagabi. Oh, Junel, nakauwi ka na pala. Bati niya. Oho, tita. Sagot ko. Normal lang, pero hindi talaga normal. Habang naglalakad ako papasok sa bahay namin, ramdam ko yung tingin niya sa likod ko. At kahit na hindi ako lumingon, alam kong pareho naming iniisip ang parehong bagay. Hindi pa tapos yun. At kung ano man yung nasimulan namin, unti-unti pa tong lalalim. Pagkatapos ng unang gabing yon, akala ko matatapos na. Akala ko kaya naming bumalik sa dati. Pero nagkamali ako. Dahil sa mga sumunod na araw, kami mismo ang bumabalik sa isa't isa. Hindi na kailangang pag-usapan pa. Hindi na kailangang planuhin pa. Parang kusa na lang na nangyayari. Kapag nagkakasalubong kami, may kakaiba na kaming tinginan. Kapag nag-uusap, may halong lihim ng ngiti. At kapag nagkakaroon ng pagkakataon, hindi namin yon pinapalagpas. Paulit-ulit dahil pareho na namin gusto. Isang linggo nga dumating ang day off ko. Araw noon ng linggo kaya bala ko sanang magpahinga buong araw. Pero bandang umaga, narinig ko ang boses niya mula sa labas. Junel! Napasilip ako sa bintana. Nandun siya, nakatayo sa may gate. Lumabas naman ako. Oh, Tita Arlene. Sagot ko. May papasuyo lang sana ako eh. Sabi niya. Hindi na ako nag-isip pa. Sige ho. Ngumiti siya. Yung ngiti na pamilyar na sa akin. Pumasok ako sa kanila. Eto, sira na naman yung doorknob ng kwarto. Kaya mo bang ayusin? Tumango ako. Parehong eksena, parehong pakiramdam. Pagkatapos nun, paglingon ko, nasa likod ko na siya. Malapit sa akin. Hindi na ako nagulat. Hindi na rin ako umiwas. Sa halip, ako pa ang unang humarap sa kanya. Pagkatapos, hinawakan ko ang bewang niya. Nagkatitigan kami. Walang nagsasalita pero malinaw kung anong susunod. Dahan-dahan siyang lumapit. At tulad ng dati, hindi na namin pinigilan pa. Sa loob ng kwartong yun, muli kaming nagkalapit. Hindi na bago sa amin. Hindi na rin kami nagugulat pa. Parang natural na lang sa amin ang bawat pangyayari. At sa bawat sandaling nagkakasama kami,
Ramdam na ramdam ko ang lahat. Hindi na lang to basta pagkakamali. May hinahanap siya. At kahit papaano, ako yung nakakapuno nung hinahanap niya na yon. Pagkatapos noon, tahimik ulit kami. Magkatabi kami at parehas hingal na hingal. Pero ngayon, hindi mabigat masyado ang pakiramdam ko. Mas payapa. Salamat talaga, Junel. Mahina niyang sabi minsan. Napatingin ako sa kanya. Para sa naman po? Tanong ko. Ngumiti lang siya pero hindi na siya sumagot pa. Simula noon, mas naging madalas pa. Linggo man o hindi, kapag may pagkakataon, nagkikita kami sa loob ng bahay niya. Minsan may dinadahilan siya sa nanay ko, minsan naman wala. Minsan, magsisimple lang siya ng utos. Minsan, tatawagin niya ako. At alam ko na agad kung ano ang ibig sabihin nun. Hindi na namin tinatanong kung tama o mali. Hindi na rin namin pinapansin kung ano ang mangyayari sa huli. Bastang alam namin, masaya kami sa mga sandaling yon. Mabilis lumipas ang mga araw. Parang isang iglap lang. Hindi ko na malaya na ilang linggo na pala ang nakalipas na gano'n ang setup namin. Hanggang sa isang araw, pag uwi ko galing trabaho, may sasakyan sa harap ng bahay nila. At doon ko nakita si Mang Fidel. Kababalik lang pala ng asawa niya. Para tuloy bigla akong nalungkot, bumigat ang pakiramdam ko. Kinabukasan, nakita ko siya ulit sa labas. Nagwawalis katulad ng dati. Pero iba na ang aura niya. Tahimik at may distansya na ulit. Tito Arlene, bati ko. Oh, Junel, sagot niya. Simple lang na para bang bumalik kami ulit sa umpisa. At doon ko naintindihan, tapos na ang kung anong meron kami. Wala na yung dati. Tama ang sinabi niya na pagdating ng asawa niya, balik na sa dati. Wala na yung mga sandaling lihim naming pinagsasaluhan. At kahit hindi na namin pinag-usapan, alam naming dalawa na hanggang doon na lamang ang hangganan. Ilang araw ang lumipas bago niya ako muling kinausap ng seryoso. Tinawag niya ako noon sa may harap ng gate nila. Junel, sabi niya. Lumapit naman ako. Oh, tita. Tahimik siya saglit. Parang nag-iipon ng lakas ng loob. Salamat ah. Napatingin ako sa kanya. Sa lahat. Dagdag niya. Hindi ako agad nakasagot. Hindi ko talaga akalaing mararamdaman ko pa yon. Sabi niya ng mahina. Hindi ko alam kung anong eksaktong tinutukoy niya, pero nararamdaman kong totoo ang mga sinasabi niya. Salamat, kasi napunan mo yung ilang taon ng pagkukulang sa buhay ko. Dagdag pa niya. Doon ko naintindihan ang lahat, na yun lang ang hinahanap niya. Hindi na rin ako kailangan pang magsalita. Gumiti siya, pero ngayon, yung ngiti niya ay may halo ng pamamaalam. Ingatan mong sarili mo, sabi pa niya. Opo, Tita Arlene, sagot ko na lang. At doon na tuluyang natapos ang lahat. Lumipas ang ilang taon, unti-unti naging alaala na lang ang lahat sa amin. Nagkaroon na ako ng mas maayos na trabaho hanggang sa may nakilala akong isang babae na kalaunan ay naging mahalaga sa akin. Hanggang sa dumating yung araw na ikakasal na ako. At sa dami ng taong pwede ko namang kunin, sinuggest ng nanay ko si Tita Arlene. Nung inalok ko nga siya, nagulat pa siya. Pero ngumiti rin siya pagkatapos. Yung ngiti na matagal ko nang hindi nakikita. Sa araw ng kasal ko, nandun siya. Napakaayos. Eleganteng-elegante pa rin tingnan at napakaganda. Tahimik lang siya sa isang sulok. Habang nakatingin ako sa kanya mula sa malayo, hindi ko maiwasang balikan ang lahat. Yung mga nangyari. Yung mga sandaling naging lihim namin. Yung bahagi ng buhay ko na hindi ko ikukwento kahit kanino. Pero hindi ko rin pinagsisisihan. Dahil sa kabila ng lahat, may mga bagay talagang dumarating sa buhay mo na hindi mo inaasahan. Mga sandaling panandalian lang, pero may iiwan o may iiwan na marka habang buhay. At si Tita Arlene, mananatiling isang lihim na alaala ng isang yugto ng buhay ko na minsan kong pinili at ginusto.
Hanggang dito na lamang po ang aking maiksing kwento ng karanasan. Maraming salamat po, Miss Love. Itago niyo na lang ako sa pangalang Katrina. 24 years old at nakatira sa Laguna. Maganda. Medyo morena at makinis ang kutis. Hindi man ako nabiyayaan sa taas na 5'1", ay bumawi naman ako sa mga pisikal na katangiang kinababaliwan ng karamihang lalaki. Ako ay pangalawa sa 4 na magkakapatid. May negosyong patahian ang mga magulang ko na pinagkukunan ng aming panggastos sa araw-araw. Hindi man sapat ang kinikita nila, ay nakatapak naman ako kahit papaano sa kolehiyo. Kaya lang ay sadyang mapait ang kapalaran. Dahil 1 taon pa lang ako doon ay natigil na ako. Ayoko namang maging pabigat sa aking pamilya, kaya sinubukan ko ring magtrabaho. Isa pa, ay may pamilya na ang aming panganay, kaya kailangan ko na ring tulungan ang magulang ko. Bago ko nakilala ang ka-live-in partner ko ngayon na si Marvin, ay nagkaroon muna ako ng 2 pag-ibig. Sa kanilang 3, ay kay Marvin ako lubos na napamahal. Mabait at masikaso kasi siya nung nagsisimula pa lang kami, hanggang sa magsama na nga kami ng tuluyan. Dahil sa aming pagmamahalan, ay nabuntis ako ni Marvin nung ako ay nasa 21 years old pa lang. Ayoko pa sanang magsama kami, pero tumanggi ang aking mga magulang, kaya nauwi rin kami sa pagsasama sa iisang bubong. Napagdesisyonan namin ni Marvin na tumira muna sa bahay ng kanyang mga magulang. Hindi pa kasi namin kayang bumukod, kaya doon muna kami tutuloy pansamantala. Ewan ko pero parang pangsamantagalan na yata ang nangyari. Ayaw ko sana, kaya lang wala naman akong choice. Isa pa ay may baby na kami. Malugod naman akong tinanggap ng kanyang mga magulang at ng kuya niyang si Glenn. Kaya ayos na rin sa akin. Maganda ang pakikitungo sa akin ng kanyang pamilya. Hindi nila ako tinuring na iba. Mabait ang aking mga biyanan at todo suporta sa kanilang nag-iisang apo. At nang ako'y magtrabaho ng muli bilang service crew, ay sila na ang tumingin sa baby namin. Nais ko kasing tulungan ang aking partner para makadagdag sa aming pag-iipon at panggastos na rin sa pangangailangan ni baby. Mabait at maasikaso, maaasahan si Marvin. Maganda rin naman kasi ang trabaho niya bilang AutoCAD operator. Kaya lang, may isa lang akong reklamo sa kanya. Masyado siyang nawiwili sa online games, kaya minsan ito ang nagiging dahilan para mawalan siya ng focus sa kanyang trabaho. Dito nauubos madalas ang oras niya. Napupuyat pa siya, kaya minsan ay late na siya kung makarating sa kanyang trabaho. 1 taon na kaming nagsasama, ay di pa rin siya nagbago sa kanyang libangan. Mas lalo siyang nalulong sa paglalaro, dahilan para mapabayaan na niya ang kanyang responsibilidad sa akin. Ang ibigay ang pangangailangan ko sa kama, ayon sa aking kagustuhan. Unti-unti kasing lumalamig o tumatabang ang aming pagsasama ng dahil dun. Hindi naman ako nagpapabaya sa aking itsura. Medyo nagkabilbil lang ako, pero maganda pa rin ang postura ko. Lagi akong nagpapaganda sa harapan niya. Madalas nga ay nakasando lamang ako at maikling short sa bahay. Gusto ko kasing matakam siya palagi sa akin, pero mukhang iba ang nakapansin nun. Nung dumating ang pandemya nitong 2020, ay lalo siyang nawili sa paglalaro ng ML at iba pang mga online games.
ayoko naman siyang sawayin dahil baka maging bitya pa yun ng away namin. Kaya hinayaan ko na lang siya. Isa pa ay naglalaro din ang aking biyanang lalaki. Akalain mo yun, like father, like son. Pilit ko naman siyang inintindi. Dahil sa mahal na mahal ko nga siya at para na rin sa aming anak. Kaya kahit ganoon ang estado ng aming buhay, ay masaya pa rin naman ako sa aming pagsasama. Pero nagbago lang ang lahat ng to nang matuon ang pansin ko sa ibang lalaki nang hindi ko sinasadya. Siya ang pumuno ng pagkukulang ng aking asawa. Oo, nagkasala ko at tandang-tanda ko pa yung panahong yun. Noong time na yun, pinabinyagan namin ang aming baby. Nanoy 6 na buwang gulang pa lamang. Siyempre kapag binyagan ay may handaan at inuman. Sa bahay ng mga magulang ni Marvin, ginanap ang handaan. Tutal ay doon naman kami nakatira. Nagpunta ang aking pamilya, malalapit na kamag-anak, at mga kaibigan. At ganun din naman sa partido niya. Naging maayos at masaya naman ang pagdiriwang. At syempre pagkatapos ng handaan, ay may konting inuman. Halos mga tropa ng aking partner ang kainuman niya. Sila na lang ang natira, dahil nagsiuwian na ang ibang bisita kasamang aking pamilya at mga kamag-anak. Maging ang aking mga biyanan at bayaw ay nasa kanilang mga silid na. Medyo maingay na ang mga barkada ni Marvin. Kilala ko yung ilan. Ang iba naman ay ngayon ko lang nakita. 10:00 na yon ng gabi. At nais ko na sanang matulog. Kaya lang walang tutulong kay Marvin na magligpit mamaya. Kaya para malibang, ay nag-browse na lang muna ako sa aking FB at nanood ng ilang video sa YouTube. Maalinsangan ng panahon na yun. Kaya naisipan ko munang maligo para presko sa pakiramdam. Isa pa ay nagbabakas sakali ako na baka lambingin man lang ako ni Marvin mamaya sa kama pagkatapos ng kanilang inuman. Bitbit ko ang aking tuwalya at mga damit na pamalit nang lumabas ako ng aming kwarto at tinungo ang banyo. Sa pagdaan ko sa may sala, ay nahuli kong nakatingin sa akin ang isa niyang tropa. Si Eddie ata yun. Kasamahan niya sa trabaho. Hindi naman ako suplada, kaya nginitaan ko siya at tinanguan naman niya ako. Parang kakaiba? Ewan ko, pero iba yung tingin niya. Makalipas ang ilang minuto, ay natapos na akong mag-shower. Sakto namang paglabas ko ay ang pagsulpot ng lalaking nakatingin sa akin kanina sa harapan ko. Isa siya sa mga naging ninong ng aming anak. Ginulat mo naman ako. Nabigla akong sabi nang makita siya. Sorry Mare, kanina pa kasi ako nasi-CR eh. Paliwanag naman niya. Ngumiti na lamang ako at iniwan siya. Pagbalik ko sa aming kwarto, ay nagpatuyo muna ako ng aking buhok. Doon na kasi ako sa banyo nagbihis dahil sa may mga bisita nga kami. Nakasuot ako ng loose t-shirt na hanggang tuhod dahil naiilang naman ako na magsuot ng nakaugalian kong sando at short dahil may mga bisita. Habang inaayos ko yung pinagpalitan kong damit kanina, ay napansin kong wala yung underwear ko kanina. Hala, naiwan ko yata sa banyo. Nakakahiya naman kung mapansin nila yun. Wika akong sabi sa aking sarili. Dali-dali akong lumabas ng aming kwarto at nagtungo muli sa may CR. Hindi ko na nilingon ang mga bisita sa may sala sa kamamadali ko. Pagdating ko sa may banyo, ay dire-diretso lang ako. Basta't pinihit ko na lang ang siradura at nang hindi ito nakalak, ay inakala ko na walang tao sa loob. Kaya naman agad akong pumasok
para kunin ang naiwan ko sa may ibabaw ng maliit na lababo. Pero nagulat ako sa aking nabungaran. Ed, gulat kong sabi, sabay takip sa aking bibig. Mare, tanging sagot niya sa akin, nagulat din. Hindi siya nagagalaw sa kanyang kinatatayuan at nakaharap pa rin sa akin si kumpare. Ako naman ay napasulyap sa nakababa niyang short. Para akong sinilaba ng apoy nang mahuling bitbit niya ang naiwan kong panloob. Kapwa kami natigilan sa intense na bumalot sa pagitan naming dalawa. Bago ko binasag ang katahimikan namin at nagsalita na ako. Pare, anong kalokohan to? Sambit ko. At doon lamang siya natauhan at hiyang-hiya sa nangyari. Mare, pasensya ka na. Magpapaliwanag ako. Tugon niya sa akin. Napansin naman ni Ed kung saan natuon ang atensyon ko na para bang wala sa sarili. Kaya dala rin siguro ng alak ay lumakas ang loob niya para samantalahin ang pagkakataon. Katrina, mahina niyang tawag sa akin. Parang wala akong narinig dahil sa pagkakapako ng aking tingin sa nakababa niyang short. Mari, muli niyang wika pero di ko pa rin siya pinansin. Nagulat na lang ako nang yumapos siya sa aking bewang. Imbis na umiwas, ay wala akong nagawa kundi pakinggan ang malakas na kabig ng puso ko sa kaba. Naalala ko tuloy yung kagabi. Naniyaya ko ang mister ko pero tinanggihan niya ako dahil pagod daw siya sa trabaho. Kaya siguro hindi ako makatanggi ng mga sandaling yun dahil sabik na rin ako. Para akong matutunaw, para akong kandilang sinindihan at nag-apoy bigla. Pero pinilit ko pa ring awati ng aking sarili dahil inilalaan ko ang gabing to sa pagbabakas sakaling may maganap sa amin ang asawa ko. Medyo natauhan ako at bumitaw, sabay talikod at tumungo sa may pinto. Pero bakit ganun? Akala ko ay aalis na ako ng banyo. Pero bakit sinara ko pa ang pinto at nilako yun? Tsaka bumaling ako kay Ed. Lumapit akong muli sa kanya. Walang nagsasalita sa amin. Nakatingin lang kami sa isa't isa. Nag-uusap ang aming mga mata. Dinig na dinig namin ang malalalim naming paghinga hanggang sa bigla akong lumuhod sa harapan niya. Napakamaginoo pa rin ni Ed dahil hindi niya sinamantala ang pagkakataon. Naghintay lang siya sa aking mga ikikilos pero sadyang mahina ako. Hindi ko na talaga kinaya pa. Kaya agad kong kinalas at binaba ang suot niyang maong short. At walang pag-aalinlangang pinagsilbihan siya na parang siya ang asawa ko. Sa unang pagkakataon ay bumigay ako sa iba. Kakaiba pala. Isa pa, hindi ko inaasahang mas nakahihigit si kumpare sa asawa ko sa aspetong kama. At sa puntong yun, tuluyan na akong nawala sa aking sarili dahil na rin siguro sa kakulangan ng aking kinakasama. Bahala na. Ika nga nila. Ang importante ay tuluyang matugunan ang uhaw ng katawan ko kahit pa ang kasama ko ay hindi ang asawa ko. Mari, baka magtaka si pare at ang tagal ko dito. Pag-aalala ni Ed. Hindi ko siya pinakinggan. Bagkus ay tuluyan na akong nawala sa katinoan. Mari, baka pwede ko nang lubusin ang pagkakataon. Tanong niya sa akin. Nanlaki ang mga mata ko at lalong nag-umapaw ang kaisipang magkasala ng tuluyan. Kapalit ng alapaap na hindi na ibibigay sa akin ang asawa ko. Sige. Basta dalian lang natin Basta pag may tumawag, sabihin mo sumakit yan mo. Wika ako sa kanya. Nang marinig yun ni Ed, agad niya akong sinuyo ng mapangahas na halik.
hanggang sa mapapikit ako ng tuluyan nang dumapo ang mga haplos niya sa aking katawan na naging hudyat ng tuluyan kong pagsuko. Napakagatlabi na lang ako ng tuluyan niya akong makuha. Tingin ko tuloy ng mga oras na yun ay sobrang dumi ko na yatang babae. Pumayag akong matikman ng iba at hindi ko magawang tumutol dahil sa pagkakakulong ko sa tinatawag na bawal. Para akong nasa ulap ng mga oras na yun. Sa wakas, muli kong narating ang alapaap. Pero hindi sa asawa ko, kundi sa kumpare naming si Ed. May halong pagmamadali ang mga kilos namin ng mga oras na yun. Dahil ba kasi may magpunta pa ng CR. Matapos ang panandaliang saya sa pagitan namin ni Ed, ay agad akong nagtungo sa aming kwarto. Mabuti na lang at di ako napansin ng ibang bisita sa may sala. Narinig ko na lang na nagkakantsawan o kinakantsawan nila si Ed na tumakas lang sa inuman at natulog sa banyo. Nakahiga na ako sa aming kama. Nakangiti at hindi mawala-wala ang saya na ibinigay sa akin ng ninong ng anak ko. Naialpas ko ang di inaasahang pagtataksil ko sa aking partner. Pero bakit ganun? Ang lakas pa rin ng kabog ng puso ko. Nakakatakot isipin na baka mahuli ako. Pero mas nakakadalang isipin na may nagkaka-interes na ibang lalaki sa akin. Nakakainis kasi tong si Marvin eh. Ayaw paghusayan. Ayan tuloy, bumigay ako sa tukso. Pero di na tumauulit pa. Pinapangako ko. Mahal ko si Marvin at may anak na kami. Tama, bukas babawi ako sa kanya. Napaidlip ako matapos isipin ang nangyari sa pagitan namin ni Ed kanina. Nang marinig kong tumunog ulit ang phone ko. Agad akong bumangon at kinuha yun. 12:00 na pala ng gabi at parang wala na ang mga bisita ni Marvin. Tumayo ako at lumabas ng kwarto. Nakita ko siya na nakahiga sa may sofa at naghihilik na. Paglapit ko, ay nakaligpit na ang mga pinag-inuman nila. Sino nagligpit? Oh, Katrina, nagising ka. Sambit ang aking binang lalaki na may hawak na basahan. Siya palang nagliligpit. Akala ko'y si Marvin. Nakangiti siya sa akin habang pinupunasan ang lamesa sa may sala. Ako na pong magtutuloy niyan. Pag-awat ko sa matanda. Okay lang, iha. Patapos na rin naman ako. Dalhin mo na lang sa kwarto niyo yang si Marvin para makahiga na ng maayos. Sige po. Pasensya na po Sagot ko naman. Ginising ko ulit si Marvin at pinilit na ibangon. Pero sadyang mabigat siya. Kaya nagpatulong na ako sa matanda. Dinala namin si Marvin sa aking kwarto para doon na kami magpahinga. Pero habang patungo kami sa aming silid, ay napansin ko ang panakaw na tingin ng matanda sa neckline ng sando ko. Medyo maluwag kasi yun. Medyo naiilang ako dahil huling-huli ko ang matanda. Pero bakit ganun? Bakit parang natutuwa pa ako imbis na mainis? Salamat po, wika ko sa matanda. Tumango lang siya at umalis na para ituloy ang kanyang pagliligpit. Inayos ko naman ang pagkakahiga ni Marvin at pinalitan to ng damit. Medyo nahiya ako sa matanda, kaya sinubukan ko na awatin siya para ako nang magtuloy ng paghuhugas sa may kusina. Papunta na sana ako sa kusina nang tumunog muli ang aking cellphone. Agad kong tiningnan at binuksan ang mensahe. Bari, hanggang ngayon, naiisip pa rin kita at hindi pa rin talaga ako makapaniwala. Sana maulit pa to. Mensahe ni Ed. Napamura na lang ako at doon lang ako lubos na natauhan. Hindi pwede to, Katrina. Sinagot ko ang kanyang mensahe at sinabi na yun na ang una at huli dahil mahal ko ang aking asawa. Hindi na ako nakatanggap pa ng sagot mula kay Ed dahil marahil ay naintindihan niya ako. Hanggang dito na lang po ang aking storya at salamat
sa mga nakinig.